Good morning. Mag-live muna tayo guys. Update lang. So I find the Fakir University Hospital. Shout out guys. Update tayo ngayon guys. Maubos na ang ganyan ko. Welcome guys. Hello guys. Good morning. King Mutuals. Shout out sa iyo. Kumusta? Kumusta? Pa-share naman dyan. Salamat sa mo dyan. Tatamsak mo. Shoutout sa iyo, King Modules. Update lang muna ako ng YT ko. Salamat sa patusok mo dyan. Pa-share naman, pa-share. Nakita mo na si si Bull. Ito nga kagigising lang din. Namakas kaya ang pakiramdam ko. May pasok sana ako kaso nag-leave muna ako ngayon. Kumusta kayo dyan sa sa Buscaw? Shout out sa inyong lahat dyan. Baba ka ng bahay mo, King Modulars. King Amori. Shout out nga pala sa iyo. Baba mo yung bahay mo para ipin ko. Wala man na kung jacket ko. Hindi naman, ito ba yung mo? Ito ba yung main mo? Sige, lagyan ko ng jacket, sorry. Nakalimutan ni host. So yan, mayroon ka ng jacket, King Amori. Bawa mo ng bahay mo. Wala yung iba, mga nasa trabaho siguro. Ibaba mo yung main mo, King Amori para ipin natin. Nag-update lang ako ng YT ko Yung kalahating oras lang siguro ako. Sayang kasi baka mapalo ako ng load pag hindi ako mag-update. Kaya kailangan mag-update.
Hoy. Shut up, guys. Sige, sige. May premiere ka pala. Ipin natin, guys. Ayun. So yan guys, nakapin ka na, King Amori. Mapuntahan ko nga. For this pa pala yung mo. Yung premiere mo. Nandito na ako sa sa pa pala to? Sa September 15. Wow, sabay ng birthday ng anak ko, September 15. Yan na, napunta ko na yung premiere mo. Sinabay mo pa talaga sa birthday ng anak ko yung premiere mo. Welcome. Welcome kayo. Kalahating oras lang siguro. Pa-share naman dyan, pa-share para dumami. May mga trabaho siguro yung mga taga Moscow. Kaya mga hindi naka-online. Hindi na ako mag ng intro ng sound. Kapag kasi ako ako sa YouTube pag may sound, nakaka-copyright ako. Kaya hindi na ako magsa-sound sa live ko. Kaya naman pala mga wala sila eh. Mga naghahanap na naman yun ng mga pang premiere. Kaya siguro mga naggagala kasi naghahanap na naman ng pang premiere nila. Kaya pa, sabi ko na eh. Mga naggagala kasi naghahanap ng pang premiere. Patusok mo naman yung mga mo sa ko, live ko, yung mga ninja mo. Sabi ko na eh.
Kapag gala-gala, naghahanap ng pang premiere. Salamat, salamat. Natawa ko bigla sa iyo. Naghahanap ng pang premiere. Tusok na kayo guys. Mamaya yung mga ano ko din, mga ninja ko, itusok ko sa premiere mo. Kasi yung ginagamit kong pagla-live na CP, yun ang nandun lahat yung mga ninja ko. Dito sa isang cellphone ko wala ito eh. Isa lang talaga to ang ano dito. Ang nakalagay na ito yung pinaka-main ko talagang ginagamit. Yung pang-ayuda ko, yan ang ginagamit ko. Dapat pala ito yung pang-live ko. Maglagay din tayo ng parang mga bulati-bulati. Bubble, asan ba yung bubble na yun? Ito ba yun? Yan. Yan nga. Bubble gum. Malapit na rin ako mag-toki. Okay, host, napatambay na ang isa ko. Ito. Bigyan ko pang tusok. Sige, host, maraming salamat. Maraming salamat, King Amori. Sir Dabal, mega love shout out sa iyo. Shout out sa iyo guys. Bigyan kita ng jacket. Yan, Sir Dabal, mega love shout out sa iyo. May jacket ka na. Pababa na lang ng ano mo, ng bahay mo. Ay, si ano pala to? King Amori pa ata to eh. Salamat sa pagdalaw mo. Sabi ko na nga ba eh. Bigyan ko pa rin yung mga ninja mo ng jacket para
Shout out, shout out. Shout out nga pala sa mga sa mga taga Bicol. Especially mga taga Nabua. Shout out po kaninyo. Nabua, Camarines Sur. Ay, teka muna. Ano muna ko, dyan ka lang muna. May gagawin lang ako, may gagawin. May gagawin lang muna si boss. Tutok mo ng mga ninja mo. Kung sa mga pagkaramdam ko. Ingay. Talabog ng kaldero. Gala ang mga module team. Salamat sa pagtampay mo dyan lang sa mga kain po tayo kain. Salamat sa patusok mo dyan. Kain po tayo, kain.
nga, naka-live rin si ano, si Dasa. Nakita ko rin. Pero okay lang, hindi naman ako mag-isang oras, kalating oras lang ako. May ko lang rin ako, YT. Sige. Salamat sa patambay mo ha. Kain ka muna. Ako nga kung magkakain, mamalian. Lang Pusog. Pusog. Ay, salamat naman.
Shout out nga pala kay kay Arthur ng Dubai. Yormi ng Dubai. Dito sa Dubai may may nagtutulong sa mga tao. Matulungin siya. Itigil ang niya. Ang group. Napakabait niya ni Sir Arthur. Tawag sa kanya, Yormi ng Dubai. Alam ko may yan eh. May YouTube channel din yan si Arthur. Si Yormi. Napakabait niya ni Yormi. Maraming mga OFW dito sa Dubai na tutulungan niya. Yung mga walang trabaho. Kapag may mga hiring na trabaho, agad na sinisildo sa group. Tapos nakikita naman ng mga walang trabaho, kaya kakaroon ko sila ng trabaho dahil kaya Yormi. Ang bait niya, simple lang. Simple yung tao. Ay, sa kapwa. Tulungan niya na walang trabaho. Magkaroon ng trabaho. Shout out sa iyo, Yormi ng Dubai. Kain-kain naman sana. Pagpalakas. Yan guys, si Yormi. Katulungin yan guys sa mga OFW dito sa Dubai na walang trabaho guys. Dapat din yan ang mga tao pinapasikat. Kapag mayroon humingi sa kanya ng tulong, kapag mayroon agad-agad binibigyan niya.
sa mga pugi dyan. Kain tayo guys. Kain tayo. Lapit na ako guys. Kain tayo guys, apple.
Yormi ang Dubai.
up na ako guys. Tapos na yung ano ko. Babaw.